what's up mga kawiga? Ganda ng bago na yung pangalan nyo. So, bago natin alamin kung ano content natin, nakita nyo naman sa title. Pero, intro muna, intro. The Five Wash. At yun, nakita nyo na nga ang intro natin. Okay ba? So ito yung lilinisin ko. Itong bike na to, yung bike na yan, ginamit ko yan ng first ride ko. Ito nyo, yan. Oh. So, hindi niyan. So, nung ito ang bago kong bike, which is ito yung binili siya. Tapos ito yung picture na nag-ride kami. So yan siya. So okay naman, good siya. So yan yung lilinisin natin kasi lipat-ulit na yung pesto para paputuyo ito. Ang gawin natin kasi nabasa siya, dapat di talaga siya mabasa yung body niya. Kaya ang gawin natin, linisin natin siya gamit ang yung basahan. So, peace. So, yan na siya. Goods na. So, di ko na to sinain. Tapos di ko na rin siya binasa. Pinasa ko lang siya ng ito yung basahan. Ito hindi na rin. Para hindi mo tumulas. At ito mo ba ako, di ko na rin pinasa. Ang pinanasa ko lang. Itong plain lang. Pang shine lang. Ang galawang di pwede mag-tire black. It's a revolution. It's a revolution. At yun na, kaya nagtatapos ang ating bike wash. So, tapos na ating